nandito ng paligiran ng bundok. Ito kami sa Gabaldon, Cabanatuan, Gabaldon. Malapit na to sa Nueva Vizcaya. Mga bundok ko. Ang bigat niyan, short mo. Nabasa yan. Malamig? Ha? Lumubog kasi kayo. Paa lang lumulubog sa inyo eh. Nanginginig na kayo sa lamig. Ito kami sa Gabaldon, Kalabasa. Ay, dito malinaw. O, dito kayo. Sige na, maligo na kayo. Dito lang sa gilid. Sige na, maligo na kayo. Akin na yung mga yan na bang damit nyo? Ha? Walang malalim dito, puro mababaw dito. Sige na, maligo na. Hindi, baka bibila pupunta akong tindahan. Bila ako ng pagkain. Basta maligo lang kayo, huwag kayo pupunta sa malalim. Yan lang kayo. Ikaw, hindi ka nagpapalit. Yan na. O, sige na. Malamig. Malamig. Paliguran. Huwag sa malalim, buboy, huwag sa malalim.